Hello guys, nandito naman tayo sa ating channel. Tayo ngayon guys ay maglilinis ng ating ah, mga itong makina na tinanggal natin dito sa ating Rapido 110. So gamit tayo ng gasolina, paint brush, saka na steel brush. So guys, samahan niyo ako sa ating paglilinis nito. So simulan na natin. Tara!